Magandang umaga mga kananay Ang lulutuin po natin ngayon ay pesang tilapia Alam niyo po ba yung pesang tilapia? Para po siyang nilaga pero may luya siya Then ang sausawan niya ay yung ginisang tawre sa kamatis Ito ay isang klase ng luto na ginagawa namin dito sa Bulacan At um, maging sa bukid, yung ganun. Hindi siya hindi siya yung tipong masarasa, parang simpleng ulam lang siya na, na malakas din sa kanin. Na gusto ng mga bata, nursing nanay, uh, lahat. Ngayon po, may, mer meron siyang sawusawan yung ginisang tahore yung yung taho rin naman po ituturo ko rin ang paggawa kung paano so sa ibang video naman po yun so start na po tayo ang ating mga ingredients ay patatas kamatis luya sibuyas bawang mm, dahong sibuyas kung meron, pechay, patatas, repolyo, of course, yung ating isda. Mm, lang po, ganun lang po kasimple siya. Ito po. Uh, bali yung tilapia, dalawa na lang kanina, tatlo na sa picture kasi, ah, uh, hindi daw kakain yung anak ko, kaya kaya binawasan ko po ng isa Okay, start na po tayo. I-heat po natin ang pan. Then, lagyan na po natin siya ng tubig. Palaga lang po siya. Ayan po, nilalagyan na po ng tubig. Then, after ng tubig, ilalagay lang po natin ang tungluya naman ang ating ilalagay. After po ng luya, isama na rin natin ang sibuyas. Ito na po yung sibuyas. Yan ilalagay na po. Then after po ng sibuyas, ilalagay naman po natin yung dahon ng sibuyas. Yan ilalagay na po natin ang dahon ng sibuyas. Then after that, yun naman pong patatas. Ilagay na po natin yung patatas kasi matagal po yan lumambot. So, isabay na po yan natin habang yung sabaw din ay napupunta doon yung flavor ng luya at sibuyas. Para po mawala yung lansa ng ating isda. So, yan po. Papakuloyin lang po natin yan. Alat hihinaan yung apoy pagkatapos para hindi naman masyadong mag-evaporate yung tubig. Ayan po, takpan naman po natin muna siya. Then, hayaan natin siyang kumulo. Then, pag niya, hihinaan ko na po yan ng apoy mamaya-maya. Okay? So, standby muna po tayo. Sisilipin po natin kung ang ating patatas ay medyo malambot na. Ganon. Once in a while, sisilipin po natin siya. Ito po, medyo malambot na yung ating patatas. So, hahanguin muna natin siya. Ilagay natin sa isang bowl. Yan, hinahanga ko na po para hindi naman masyadong madurog. Yan. Oops. Then, Ito po, ilalagay naman natin ang ating isda, yung ating tilapia. Oops, teka, may dugo pa. Ugasan ko lang sandali. Okay, ito, ilalagay na po natin ang ating isda. Yan. Medyo malaki yung isda na yun. Malaki pa sa kaldero. Napansin nyo, ano, medyo konti yung laman. Eh, kasi magulay po yung mister ko. Um, baka nga po hindi na siya mag eh. puro gulay na lang yung kainin namin plus yung sabaw at yung tigisa kami ng fish usually ganun lang po uh, pag medyo nagkakaedad na konti konti na lang ang rice so more of gulay po kami then yan po then alagin na po natin siya ng paminta and salt pero yung salt po ay konting-konti lang kasi maalat po yung tahor eh. kaya po konting-konti lang siya pero sa totoo lang minsan nga po hindi ako naglalagay ng salt eh kaya lang iwas panis yan tatakpan lang po natin siya tapos antayin natin siyang kumulo then pag kulo niya ilalagay na po natin ating mga gulay ano po Sandali lang po. Ayan po, ilalagay na po natin ang ating gulay, yung pechay. Buo po siya, hindi na po natin kinat. Ayan, tapos so ilalagay na din natin yung repolyo. Pero teka, ilubog-lubog muna po natin kasi sisikip ng husto. Uh, labugin muna natin ng konti. Yan po. Para po medyo bumabababa. Okay. Teka po, since masyadong madami yung ating pesa, ibuti pa na lang muna natin siya. Uh, lutoin lutuin muna natin siya, tsaka natin siya hanguin. Then, pagkahango natin sa kanya, tsaka lang natin ilalagay ang repolyo. Okay? Wala namang masama. Pwede rin yun. Kasi maliit yung lituan namin eh. Pasensya na po. At kasi lahat ng gamit namin dyan ay eh maliliit dahil nasa kondo po kami. Tsaka tatlo lang naman kami. Bihirang bihira po kami gumamit ng malaki. Ayan po. Luto na po ang ating pechay at pwede na natin siyang hanguin. Ayan, hinahango ko na po siya ang inom din po kasi nang hahanguin siya agad eh di, hindi po siya masyadong malalabog so controlled po natin ang pagkaluto niya hindi siya masyadong malambot di naman sobrang tigas no total mamaya pa naman kakainin niya ni eh. okay yung isda naman po pabayaan lang natin siya diyan kasi hindi pa naman masyadong nagtatagal hindi pa naman yan malalabog Then, isusunod po natin dyan na ilalagay ay yung ating repolyo. Ayan po, ilalagay na po natin ang ating repolyo. Ang um, daming gulay, no? Pasensya na po kayo. Ganyan po kasi kami magluto pag ganyan mga nilaga. Maraming gulay. Halos kasi hindi na kami nagkakanin. Yung gulay lang sa baw, tapos papapakain namin yung isda. Ganun po at di ba healthy pag ganun nabawasan ng rice so yan po uh, at least nakakaguli pa tayo sa katawan natin di ba yan pagkaluto po niyan hahanguin din then after that tapos na po yun sige po ha sandali lang Ayan, hanguin na lang muna natin to. Total, kahit hindi pa yan masyadong luto, uh, maluluto na rin yung gulay dahil may takip naman yan tsaka mainit pa yung loob so hanguin muna natin yan dahil gagawa na po tayo ng ating sausawan yan po isa lang uh, ulit natin isang kaldero natin then igigisa na po natin um, heat muna natin siya then maglalagay po tayo ng oil nako may kasalanan na naman pala ako Nung ipinos ko po, hindi ko pala na-i-on ulit. Kaya ganito na lang po. Ilalagay natin ng oil, then garlic, then sibuyas, then ito pong kamatis. So ayan na po yan ha. Sibuyas, kamatis, tsaka bawang ah, Labugin lang po natin matagal po para yung kamatis madurog natin, pipisain natin. Pero ganyan, pag paggisa, ihinaan na lang po na muna natin ng apoy para madali siyang labugin. Then, pag medyo labog na, habang ina nilalabog natin siya, inaantay natin lumambot, yung tahori po natin, ay eh, na natin. Yan, yung tahori. Okay. Mura lang po yan. Yung tahore ay 15 pesos. Limang piso po isa niyan. Tatlo po yung pinabili ko. Medyo maalat siya. Kaya dapat hindi na talaga naglalagay ng asin dun sa pesa. Ayan po. Malambot na po yung ating kamatis. So, pwede na po natin siyang durug-durugin. Mas mainam po kasi sa sausawan yung malambot yung kamatis na parang well blend talaga yung sausawan niya. Hindi yung buo-buo. Or kung gusto niyo ng buo-buo, dapat hiwain ng maniliit. Okay? Nasa atin naman po yung kung anong gusto natin na hiwa. Yan po, ilalagay na po natin ang ating tahore. Yan. Ganyan lang po yan. Tapos haluin lang natin. Pagkatapos, hindi na po natin lalagyan ng seasoning. Kasi pumaalat na po siya. Pero pwede rin natin siya lagyan ng konting tubig para naman tumabang. At saka para dumami. At saka hindi, para hindi sobrang alat. Yan po, lalagyan ko ng konting tubig pa. Yan, para hindi naman, hindi din masyadong dry. Inaman lang po. Yan po, antayin lang natin siyang kumulo. Halo-halo. Yan. yan. Pagka kumulo na po siya, pwede na po yan. So sana po, um, magustuhan niyo po ito. Siya nga pala, itong luto na to, itong luto na to ay hindi ko makalimutan kasi nung nag-open yung aming laundry, kinumbida ko si Emilio Garcia. Aba, magugulat kayo. Yan ang hiniling niya sa akin. Pesang tilapia. Sabi ko, ha? Eh, blessing yun. Handaan. Tapos pesang tilapia. So, anong nangyari? Nagpesa ako. Pero, para lang sa kanya. Yan. Ako, man ko kaya ta siya nun. Gustong gusto niya yan. Bueno. Hi, Emilio. Ito yung paborito mo. Well, mga kananay. Sige po. Hanggang dito na lang. Yan na po ang ating finished product. Sana po magustuhan nyo. At sana po wag po kayong magsawa sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Please subscribe.